Nakakagulat. Katulong ni Jacqueline Jose siya na sa kasalanan ng ginawa nito sa kanyang amo. Tila nitong mga nakarang araw lamang maraming nagmamahal sa veteranang aktres na si Jacqueline Jose ang labis-labis na nagdadalamhati sa binglang pamamaalam nito nitong March 2, 2024. Ayon sa balita at pag-iimbestiga umunan ng QCPD sa bahay ni Jacqueline Jose, kung saan nila bumano ito ng isa sa kilala o kasakasama nito sa kanilang pamamahay. Dahil alam mo, mo na nito ang pasikot-sikot dito at mga taguan ng ari-arian ng veteranang aktres. Sa pagkakataon na ito ay marami ang nagsasabi at hakahakang baka ang katulong nito ang isa sa sospek sa biglang pamamaalam ni Jacqueline Jose. Dahil noong araw din daw na iyon ay biglang nag-leave ang katulong ni Jacqueline nang walang pahintulot sa mga anak nito at baka doon na nangyari ang trejang hindi inaasahan. Pumanaw nga si Jacqueline Joseo mas kilala sa totoong buhay na Mary Jane Santa Anaga sa edad nitong 59 at nitong March 2, 2024 naman natagpuan itong nakahandusay sa sahig at wala nang malay at nangingitim na. Samantala ayon sa source ay nasa Alington Memorial Chapel sa Araneta, Quezon City ang labi ni Jacqueline at for cremation na rin ito kagad. Ngunit wala pa umanong date kung kailan nga pagpapasyahan ng pamilyang Gak at Jose kung kailan nga dadalhin sa huling antunga ng ina. Dali nangintay pa nga nitong umuwi sa pinasang isang anak nitong si Gwen Garimon Gak upang masilayan ang ina sa huling sandali. Subalit ngayong araw nga March 6, 2024, ginulantang ng atulong ni Jacqueline Jose ang lahat matapos nitong magvoluntaryong sumuko sa NBI. Dahil hindi na umano kinakaya pa ng kanyang konsensya ang lahat matapos mamaalam ang kanyang amo nitong March 2, 2024. Ayon pa sa naging maigsing payag ng katulong, hindi na nga din daw siya makatulog at makakain sa mga nangyayari dahil isa umano siya sa kasabwat sa pagkawala ng veteranang aktres na si Jacqueline Jose at umihingi umano siya ng kapatawaran sa pamilya Gak at Jose.